Welcome back sa aking channel guys. Nandito kami ngayon dito sa Monasterio De Tarlac. Tuklasin natin ang ganda ng monasteryo. And Merry Christmas po sa lahat. And hintayin, patapusin ko muna ang intro na to. Pasok! Closed doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love.
naglalakad kami ngayon kasama ang aking mga tita. Pero video ko pa.
Dyan yung puno na to, meron silang mga mga stars. May mga stars pa nga mga parol. Yan, may nabibili niyan dun sa kabilang doon. Tapos diyan isusulat mo kung anong gusto mong sulat, kung gusto mong i-pray yan. Nakikita mo diyan. Kahit saan pwede mong isabit. Yan. A few moments later. Pero di maano mo, kabagay makasalayan. Wala mo gold na muda. Jor, ka dito na. Ay. Lamang ka talaga. Ano na yan, katapos kitang gaya ka rin, magkipalanda ka kayo. Ang paborito ko. Ano ba masarap? Paborito ko. Ang ko tsara mo. Isir, alimig dalang ulam na. Ay, tingdala ko. Ito, Arkalo. Hotdog. No, sumawa kayo, Chor. Mag-vlog ka pa, ay mag-gaya ka pa kano. Ito po, amo, kumakain po kami. Mahanap po amo. Sige na. Maraming ko. Kain po tayo. Nagbuha ka na sige. Ayot. O, mga na kayo. Ng papa ita. Masakit yan yan. Malata